Before anything else, please allow me to acknowledge our PLANTORAMA organizer, Ma'am Marilyn Tutor. A big round of applause, please. Of course, our special guest, Paul vlogger, Ma'am Maria Jean Salvado, our exhibitors, ladies and gentlemen, exhibitors, kanatuntanan nga natin ni Karon, Mayong Punta. Together with the City Government of Tagbilaran, please allow me to congratulate PLANTORAMA and of course all the organizers for this very, very successful event. And I believe this deserves another big round of applause. Nagana ng masipang papa. And especially, we are still in the midst of this pandemic. This is also important nga sa ato ang mental health na nagkaan o kalingawan ng ato ang mga katawan, not only in Tagbilaran City but the entire province of Bohol. Especially nga maingon pagita nga stay at home, and if mga plantito, mga plantita, kasagaran na napagit sila sa balay kaya nagatiman sa ilang mga tanong. And of course, the City Government of Tagbilaran would like to announce that starting tomorrow, mudawat na sa mga walk-ins sa bakuna for Tagbilaranons and non-Tagbilaranons working in Tagbilaran City. Kaya gusto din na itong mapakunahan as much as many as we can. Dili lang kay mga Tagbilaranons na, pero mukhater na tao mga non-Tagbilaranons. Isip kuya sa mga ubang mga lungsod na to, itagahan lang yun na ito prioridad po. Tungod kay gusto na tumatapang, kay bisan unsaon na ito paningkamot kung ang Tagbilaran City lang ma-achieve ang herd immunity niya sa upang lungsod ay wala. Dili kaya po na ito ma-achieve ang ato ang gusto. So please lang, kung kinsa itong mga willing magpapakuna, sugod ugmakon, pwede na sa 5 vaccination sites na ito walk-in for Tagbilaranons and non-Tagbilaranons working in Tagbilaran City. So once again, please allow me to congratulate our organizers. First Lady Jania would also like to be here pero nagtunga lang sa activity para ma-cover na mo ang duha sa mga events. So, congratulations sa Senso Pamor Tagbilaran City. Good morning once again. As a vlogger, I need to use our national language. So, thank you so much sa pag-invite sa akin, Ma'am Lynn Tutor. Congratulations, ikaw ay isang alamat. Okay, congratulations to everyone here, mga plantitas. At ang dami niyong natulungan talaga nitong panahon ng pandemya. Thank you so much. Wala na akong masabi. So, just visit my channel, Rich Chicks channel, para makita-kita tayo doon at makita niyo ang videos. Okay? Bye-bye! Okay. Mayong buntag Bohol. Good morning. So, sa lahat ng mga plantitas and plantitos, buyers, friends, and exhibitors, thank you for supporting PLANTORAMA. Pang-10th month na tayo dito sa ICM, and of course, gusto ko rin magpasalamat sa Altoras Group of Companies for giving us this opportunity to be here every month. So, lahat ng mga Boholanos na sumusuporta sa mga plantitas para mabinta ang mga halaman ito, pinapasalamatan din po natin. At higit sa lahat, ang mga exhibitors na nandyan palagi sila pag ako'y mahigpit at gusto ko na ma-present yung mga halaman nila na ganito kagaganda. Kasi nandito po tayo ngayon para ipakita sa mga Boholanos, mga friends outside Bohol na nandito na ang ating mga halaman ay nadala dito sa ICM para i-showcase at magpagawa po sila na even inside their room or garden, makagawa po sila ng ganito kakagandang pagka-display ninyo para ma-relax po sila. Kasi ngayong panahon ng pandemya, we need love, caring, and supporting each other. Yun lang po. Magandang umaga, ICM, dyan sa taas, at saka lahat ng mga tao nandito. Maraming salamat po. To God be all the glory. Ay, salamat din pala kay Mayor Babayag, yung kanyang presensya. Palagi nakakalimutan si Ma'am Jane. Lagi niya pong sinasabi na malaki po. Pero of course, she's also my kainuhan one here. So, I'm happy parang family ba dating. So, Jane, salamat, tsaka si Sir Richel, nandito ang ating isa sa sumusuporta ko sa PLANTORAMA dito. Daghang salamat kayo.
Thank you.